Alright guys, today's video guys, gusto ko lang i-congratulate si Miss Lee E sa kanyang channel monetization sa YouTube, and nagbunga na rin yung sakripisyo mo, Miss Lee or Miss Lalay. I think Lalay. Nakalimutan niya. Baliktad kasi pangalan mo sa Facebook eh. Balbaloktot. So tsaka lang, and meron ka talaga na mapapala kapag ikaw ay matyaga sa pag-YouTube. So naabot mo na nga yung inaasam-asam mong monetization, kahit medyo matagal, kahit medyo mahirap, maraming puyat, maraming sakripisyo ang naibugol mo, at least nakamit mo rin ang iyong inaasam-asam na monetization. Alright guys, pakisupport naman ang kanyang channel, at huwag kayong magsasawang sumuporta sa channel ni Miss Lee. Lahat tayo may mararating, basta magtiyaga lang, magsakripisyo lang tayo ng konting sakripisyo. Alright, hanggang dito na lang guys ang ating video, and hope you like it guys, and feel free to comment below, and Marcy the Vlog is signing out for now. Bye. Una sa lahat, may gabi Miss Lalin, aka Miss Lee. By the way, congratulations sa success na naabot sa imong YouTube. Then hoping mas mudaghan pa imong viewers, subscribers o mga followers. Then hoping magkakita ta pohon in personal. Then makaduit ka na mo sa akong partner. Thank you. Then God bless. Ingat. Congrats, Miss Lee. Congratulations for your YouTube channel. Hope daghan pag subscribers and followers sa imong YouTube. Again, congrats. Hello, congrats talent for your YouTube channels. Hope na daghan pa mo follow nimo. Day. Ampo ko nga daghan pa followers o subscribers. Congrats. Manginaot ko nga daghan pang mo kuan nimo sa imong mga followers. Congrats, Miss Lee. Hi, good evening, Miss Lee. Congrats dahil sa imong YouTube channel. I hope mo success pa jud ka. God bless you.